ang isang planeta ay dahan-daang sinisira ng mga misteryosong halimaw na kilala bilang Aragami. Ang isang organisasyon ay gumawa ng mga armas na ginawa mula sa mga sel ng Aragami, na ilalagay sa loob ng mga mandirigma na itinalaga sa digmaan. Sinubukan din ni Rinka na pumunta, ngunit biglang pinigilan ng babaeng kumander nahulog siya sa kanyang body na si Kota, at inutusan ng commander na magsanay pa silang dalawa, dahil hindi ngayon ang oras para simula ng dalawa ang pakikipaglaban. Gusto siyang atakihin ni Rinka, ngunit sinunda na lang niya ang kanyang utos. Sa kalaunan ay nagsama ulit sila ni Kota, at ang dalawa ay nagpatuloy sa pagsasanay ng magkasama. Sa kabila ng katotohanan na ito ang kanyang unang pagkakataon na magsasanay, si Rinko ay nanatiling kalmado sa pakikipaglaban, samantalang ang kanyang kasama ay nagpanik kahit na ito ay isang 3D projection lamang. Sasalakayin si Kota ngunit nabigong tulungan ni Rinko, kaya ginawaran sila ng komandante ng isang pag-ulit hanggang sa magdilim. Muling nabuhay ang pagkamuhi ni Kota sa mga halimaw, at nakiusap siya sa commander na hayaan siyang magpatuloy sa pagsasanay. Pagkatapos ay nagpatuloy si Kota sa pagsasanay sa ilalim ng pangangasiwa ng komandante. Dumating ang ministro upang makita ito. Talagang mataas ang talento ni Rinka ayon sa commander dahil dati siyang nakaligtas sa labas at laging gustong tumulong sa iba. Humupo si Rinka upang makapagpahinga bago makipagkita kay Kota. Dinala niya si Rinka sa weapon room at pagkatapos ay binisita si Kusunoki, ang pinuno ng maintenance team humingi siya ng paumanhin sa pagiging late sa paggawa ng armas at sa pagpapahintulot sa kanya na magsanay gamit ang mababang kalidad ng mga armas. Ngunit ngayon, natapos na niya ang paggawa ng mga armas para gamitin sa pagsasanay, lalong naging interesado si Rinka at nagpa siya na ipagpatuloy ang pagsasanay pagkatapos ay umalis si Kota. Kalaunan, nalaman ni Rinka na ang unang platon ang pinakamalakas na squad noong panahong iyon pagkatapos ay pumunta siya sa pagsasanay, at paglabas niya, hindi na inaasahang nakasalubong niya ang isang babae na tinatawag na Habari sa command room. Tila nagmamadali siya, at nang bumalik siya sa command room, napagtanto niyang may mga halimaw na umaatake sa kastilyo. Nasa battlefield siya nang makatagpo siya ng isa pang godslayer ng nagkataon, at sinalakay siya ng mga halimaw mula sa magkabilang panig. Nais ni Rinka na sumama sa labanan sa isa pang yugto, ngunit hindi siya pinayagan ng commander dahil ayaw niyang pangunahan siya sa kanyang kamatayan. Nang wasakin ng halimaw ang kanyang sandata at pinalibutan siya ng mga halimaw, tumakbo si Rinka sa pakikipaglaban. Hinimok din siya ng isang Godslayer na umalis at iwan siya rito, ngunit determinado siyang ayusin ang sitwasyon. Ngunit nang sasalakayin siya ng isang halimaw, isang lalaki ang lumundag para patayin ito ang isang helicopter ay dumating sa itaas, at isang babae ay bumaba sa lalong madaling panahon upang salakayin ang mga halimaw. Pagkatapos ay lumabas ang lalaking commander. Siya si Lindo, at sila ang unang squad, ang squad na ngayon ay itinuturing na pinakamalakas. Pagkatapos ay kalmado na humarap sa mga halimaw ang pangkat ni Lindo. Nakita ni Rinke na may nanganganib at nagmadaling tulungan siya. Alam niyang hindi siya makakarating sa tamang panahon, ngunit hiniling na matulong ganito, at ang espada ay lumitaw upang ibigay ang kanyang pagnanais nang ito ay naging isang ripple at pinatay ang halimaw sa isang pag-atake. Nagulat ang lahat dahil ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng sandata na maaaring magbago ng napakabilis. Dumating ang isa pang halimaw, ngunit hindi niya nagawang barilin. Gusto ni Eric na mabuhay si Rinko, kaya tinuruan siya ng kanyang kapatid na babae kung paano humawak ng Ripple. Pinakilala niya ang kanyang sarili bilang sa kuya at sumama sa kanya para sa kanyang pagsuporta kay Lindo. Naglunsad si sa kuya ng bomba para makuha ang iba pang squad bago magtangkang mag close range assault, ngunit tatama na sana ang buntot nito ng barilin ito ni Rinko. Nagpaputok din siya ng mga bala, ngunit inatake ng halimaw si Rinko at siya ay bumagsak kinailangan lumapit ni Lindo para kunin siya kalaunan ay nagkamalay si Rinka habang dinadala sa ospital at nasa kulungan na siya nang imulat niya ang kanyang mga mata ayon sa babaeng kumander na si Sabaki nahuli siya dahil sa pagsuway sa mga tagubilin at ikukulong hanggang sa maparusahan siya ng pamunuan nagtataka si Rinka kung ano ang nangyari pagkatapos ng labanan ngunit nanatiling tahimik si Sabaki Inalok ni Sabaki si Rinka ng isang bagay dahil alam niyang pupunta si Lindo upang makita siya, ngunit naisip ng ministro na si Rinka lamang ang maaaring gumamit ng bagong divine weapon na ito na nagbabago ng hugis. Pinuntahan ni Lindo si Rinka, at alam niyang mananalo sila. Totoo, sila ay nagtagumpay at ang halimaw ay natalo, ngunit si Eric ay napatay sa pakikibaka. Hindi makapaniwala si Rinka at hiniling na malaman kung ano ang nangyari. Iiwan na sana siya ni Soman nang bumagsak siya, ngunit pinili ni Lindo na iligtas siya. Ang natitira sa gang ay dumating na ngayon upang ipakita ang kanilang suporta kay Lindo. Pumunta siya upang harapin ang halimaw, at iniwan si Rinka sa mga kamay ng ibang tao. Nagtagumpay sila pagsapit ng madaling araw, at si Rinka ay nagpagamot, ngunit isang undead na halimaw ang tumakbo upang lumunin si Rinka, kaya tumalon si Eric upang iligtas siya at pagkatapos ay namatay. Pagkatapos ay iniabot sa kanya ni Lindo ang isang compass. Tinapos na ng ministro ang pulong, at si Rinka ay hindi makakaharap ng anumang parusa sa ngayon. Ngunit ang pagkawala ng isang taong kasing espesyal ni Rinka ay magiging isang trahedya. Si Souma ay nasa misyon, at naiwan lamang ang dalawang individual sa kanyang squad na maaaring pumunta pa sa isang misyon. Bumangon si Rinka at pinagbuksan siya ng pinto. Sinabi ni Sabaki na iminungkahi ni Lindo ang ideya upang mapangasiwaan niya ito. Itinuro sa kanya ni Lindo ang tatlong alituntunin, hindi siya dapat mamatay at tumakas kung makakita siya ng anumang panganib, dapat siyang maingat na magtago, at kailangan niyang maghintay ng tamang pagkakataon para atakihin ang kalaban. Si Ring pagkatapos ay sumali sa pangkat ni Lindo at lumabas kasama niya sa isang pakikipagsapalaran upang tulungan sila si Alisa, isang babae, ay humakbang din upang labanan ang mga halimaw na sumisira sa sasakyang panghimpapawid. Sinabi ni Lindo na ito na ang kanyang huling pagkakataon, at kailangan lang nilang maibalik ang target sa isang secure na base, at ang target ay isang bagong uri ng God Slayer na katulad niya. Pagkatapos ay nakita ng gang ang sasakyang panghimpapawid na pinahiran ng mga halimaw. Sinangka ni Lindo na makipag-ugnayan sa kabilang grupo, ngunit tumanggi si Alisa na umalis siya ng mag-isa dahil gusto niyang bumaba sa sasakyang panghimpapawid. Sinabi ni Alisa na naniniwala siya na kaya niyang harapin ang lahat ng kalaban sa kanyang sarili. Si Rinko, sa kabilang banda, ay piniling tulungan siya at pagkatapos ay pinatay ang ilang halimaw mula sa chopper kasama si Sakuya. Napakahusay ni Alisa kaya madali siyang magpalit ng sandata mula sa espada at rifle si Sakuya at Rinka ay nawalan na ng bala. Itinali naman ni Alisa ang isang lubod sa kanyang baywang at pinaputok ang rifle sa ilang halimaw sa ilalim ng sasakyang panghimpapawid ngunit naubusan rin siya ng mga bala. Walang takot, pinaputokan niya ng baril ang ulo ng isang halimaw, nilamon ang isang halimaw, at pagkatapos ay ginawa itong mga bala upang muling magpaputok. Natuklasan nila na ito ang bagong mekanismo ng mga Holy Spirits, ngunit sa parehong oras, isang halimaw ang lumitaw at nagpatawag ng isang kayag ng maraming beses na mas malaki. Ang mga cell, ayon sa eksperimento, ay maaaring makipag-ugnayan sa isa't isa. Pumayag si Alisa na ihatid silang lahat sa bagong headquarters para hindi na sila mag-alala pinagalitan naman siya ni Rinka sa hindi pagmumungkahi nito ng mas maaga, ngunit hindi naniniwala si Alisa na may crew sa kanilang listahan ng mga opsyon sa pagsadyap. Napagtanto niyang tama siya, kaya nakipag-ugnayan siya kay Lindo, at ngayon ay naunawaan na niya kung bakit napakatigas ni Alisa na hindi siya papuntahin. Nais ni Rinka na bumalik sa base sa parehong sasakyang panghimpapawid. Naiintindihan ni Lindo kung gaano ito kadelikado, kaya gusto niyang tulungan siya ni Alisa sa pakikipaglaban pinili nilang patayin muna ang mga halimaw upang maiwasan ang pagpapatawag ng iba. Ipinagkatiwala ni Lindo ang responsibilidad sa kanilang dalawa dahil hindi siya makaatake mula sa malayo. Tutulungan ni sa kuya ang dalawa, at si Lindo ang hahawak sa iba. Nakipaglaban silang tatlo sa bubong ng eroplano. Nalaman ni sa kuya na ang isang halimaw ay handang mag-evolve habang nakikipaglaban, kaya't si Rinka ay handa na magpaputok ngunit naubusan ng mga bala. Naalala niya ang trick ni Alisa at sinubukan at nagtagumpay na sirain ang halimaw na handang mag-evolve. Si Alisa naman ay ayaw magpatalo sa kanya kaya nagatubili siya sa makipaglaban. Tumalon siya sa ibabaw ng halimaw, pagkatapos ay inatake ito at lumundag pababa. Ang buong grupo ay lumaban ng husto hanggang sa hapon, at silang lahat ng halimaw ay nawasak. Ang grupo ay nalampasan ang mga inaasahan at bumalik sa ministro. Kumalis ang grupo upang bumalik sa organisasyon, at inihatid ng komandante si Naringka at Alisa sa ministro. Naunawaan ni Alisa kung bakit siya itinalaga sa seksyong ito, at si Rinka ay napawalang sala na sa kanyang mga pagkakasala. Inihatid ng komandante ang dalawa, sinabing pareho silang sasali sa iisang unit. Si Lindo, ang unang squad leader, ang magiging komandante nila siya at ang dalawa pang miyembro ng crew ay nagpakilala, at sinabi sa tatlo na kailangan nilang magpahinga dahil may assignment sila bukas. Si Kota ay humiling na mamasyal kasama ang kanyang mga bagong kasama, ngunit tumanggi si Alisa, kaya siya at si Rinka ay tumuloy sa punong tanggapan ng mga tao. Nakita tuloy ni Rika na ang mga individual dito ay palagi ang binibigyan ng pagkain. Wala siyang ideya dahil siya ay galing mula sa labas ng lungsod. Pagkatapos, pumunta sila sa bahay ni Kota. Nang malaman ng kanyang ina na sumali siya sa isang squad, nabahala siya na baka nasa panganib ang kanyang anak. Ngunit gumawa si Kota ng dahilan para umalis at nangakong babalik siya ng ligtas. Pagkatapos ay pinangunahan ni Kota si Rinke na obserbahan ang rehiyon na sinalanta ng mga halimaw nung nakaraan at unti-unting itinatayong muli. Inaasahan niyang malapit nang matapos ang plano, ngunit walang ideya si Rinke. Kaya pinuntahan ni Kota ang rehiyon na sinalanta ng mga halimaw noong nakaraang panahon at dahan-dahan ang itinayong muli. Pagkatapos ay lumabas si Ringka kasama si Sakuya at nakaharap ang isang halimaw. Sinenyasan ni Sakuya si Ringka na ubusin ang halimaw at matagumpay na mabawi ang core sa sandaling matalo ito ni Ringka. Pagkatapos ay nagpatuloy siya kay Ringka, ngunit hindi pabor ang panig ni Lindo dahil gusto ni Alisa na gawin ang lahat sa kanyang sarili. Sa panig ni Somag si Kota ay patuloy na hindi mapakali, at nang lumitaw ang halimaw, si Kota ay natakot at bumagsak, iniwan siyang lumaban para sa kanyang sarili. Nakita naman ni Narinka at sa kuya ang isa pang halimaw, ngunit hindi ito ang uri na kailangan nilang patayin, kaya gusto ni sa si kuya na iwan niya silang dalawa at ituloy ang pangunahing layunin hanggang sa rooftop kung saan mahahanap nila si Alisa. Kakapatay lang ni Alisa ng isa at walang pakialam na may lumitaw na halimaw pinabagsak ng halimaw si Rinka at kinailangan itong tapusin ni Soma Sa pagtatapos ng araw, ang grupo ay nakapatay ng sapat na upang umalis. Sa daan, nakatagpo sila ng isang grupo ng mga migrante at inihatid silang lahat pauwi. Dinadalhan sila ni Rinka ng isang bote ng tubig sa gabi at hinahangaan ng lalaki ang mga godslayers tulad nila. Pagbalik nila sa base, ang partido ay lumabas na sa pamamagitan ng isa pang gate na nagpapahintulot sa mga evacuees na makapasok sa pasukan ng sibilyan. Mabilis na pumasok si Rinko matapos marinig na nagkakagulo ang kabilang partido. Nang makita niyang ayaw silang pasukin ng mga sundalo, nagtanong siya kung bakit. Ito ay dahil walang sino man sa grupong ito ang magkatugma at may kapangyarihang maging isang godslayer, at ang lugar na ito ay para lamang sa mga katugmang individual at kanilang mga pamilya, dahil hindi nila kayang pakainin ang lahat ng sangkatauhan sa oras na ito. Walang magawa si Rinka, ngunit pinabalik siya ni Lindo, at nalulungkot siya sa kanyang natuklasan. Ang grupo ay nagulat na sa komandante sa oras na sila ay dumating pabalik sa base, at si Rinka ay may sasabihin. May binulong si Rinka bago tumalikod umalis din si Soma sa pag-aakalang ang mga aksyon ni Rinka ay dahil sa dati niyang paninirahan sa labas ng lungsod. Gayunpaman, kapwa dati ay nanirahan sa labas si Nalindo at sa kuya, at nadama na hindi malalaman ni Soma kung gaano kahirap mamuhay sa labas. Nang gabing iyon, siya ay pinahihirapan pa rin ng mga bangungot tungkol sa labas ng mundo. Kinaumagahan, nagtanong siya tungkol sa sasakyan na gagamitin para iligtas ang mga tao. Nang ipaalam ni Habari kay Soma na nakatanggap siya ng kahilingan mula sa ministro, dumating siya para tumanggap ng misyon. Pagkatapos ay sumama si Rinka kay Kota, Alisa, at sa kuya sa pagtanggap ng isang misyon. Gayunpaman, ang pagpatay sa dalawang makapangyarihang halimaw ay napatunayang mahirap dahil si Nalindo at Soma ay nasa isang misyon para sa ministro. Dahil dito, tinanggap ni sa kuya ang responsibilidad na talunin ang anim na mahihinang halimaw. Ngunit dahil nagsabi si Alisa na kaya niyang patayin ang makapangyarihang mga halimaw, kinailangan ni Sakuya na palitan ang misyon. Ang grupo pagkatapos ay tumungo upang harapin ang dalawang halimaw ng magkasama. Minotivate ni Sakuya si Kota para maging malakas at nagpaputok habang siya ay nanginginig pa. Ngunit pagkatapos ay lumitaw ang isang maitim at mas malaking halimaw at nilamon ang iba pang halimaw. Tumakbo ito, binasag ang bungo ng pangalawang halimaw, at nilamon ito. Nakita nila ang kakile na palabas na ito sa unang pagkakataon. Ito ay may maliit na pagtingin sa sangkatauhan at ang gusto lang ay ang pangan gaso ng mahihinang halimaw, ngunit kinilala ni Alisa ang itim na halimaw na ito bilang kanyang pinakamalaking kalaban. Kinain niya ang maraming tableta at sumugod patungo sa halimaw. Ang ibang mga refugee at si Sakuya ay nawalan ng salita. Sumugod si Alisa at inagaw ng halimaw. Nang gumanti ng putok si Kota, tumakbo ito para itulak si Rinka pababa at hampasin siya, na naging dahilan upang siya at si Sakuya si ay hindi makakilos, at inatake din ito ang mga refugee. Nagalit si Rinka at inatake. Si Aalisa ang unang sumalakay dito, ngunit ito ay masyadong mabilis para maiwasan ang melee o kahit na long-range strike. Agad itong nag-disguise at mabilis na hampas dahilan para mawalan ng malay si Alisa. Nang tumakbo si Ringka at pinutol ang mga pakpak nito, sinubukan nitong atakihin muli ang refugee. Hinayla niya ang mga nabasag na pakpak at tumakbo upang pigilan ang welga. Ito ay umatake ng si Ringka ay handa ng ma-awaken ang isang bagay, pinutol ang espada at tinusok ang katawan ni Ringka. Ang refugee ay kinain sa harap mismo ng kanyang mga mata. Ang mga monster cells sa blade ay namatay din, kaya ang kanyang divine weapon ay kasing tigas na ng bakal dumating si Alisa upang kunin ang atensyon nito, at handang tumakbo ito sa kanya nang magpaputok ang dalawa pa, at hinayla ito palayo sa kanya. Tumakbo si Rinka para hanapin si Alisa, ngunit tumalikod ang halimaw sa kanilang dalawa. Nagmamadali itong lumapit at inabot ang mga labi upang muling salakayin. Nagpakita si Habari ng mga kakaibang halimaw na natuklasan kamakailan, lalo na ang isang aso na naging test subject pagkatapos maabsorb sa isang material na bagay. Ito ay kapareho ng mga bagong natagpo ang organismo na lumago mula sa iisang stem cell kung saan nanggaling ang mga halimaw na ito. Dumating si Rinka para tulungan siya, at nagkapor siya sa kanya para magising siya. Napilitan siyang itulak ang tubig palabas, at maraming halimaw sa malapit, kaya dinala niya ito upang makahanap ng kaligtasan. Pagkaraan ay nagkamalay si Alisa at nakitang nakatingin sa kanya si Rinka ang itim na dragon ay naglaho, pati na rin ang kanyang espada, at ang kanyang gamot. Handa na siyang hanapin ito nang makita niya si Rinka sa sahig. Malubhang nasaktan si Rinka, ngunit pinili niyang tumulong sa pagdadala sa kanya dito at pagbenda sa kanya. Nanatili siyang nag-injection kay Rinka at nagbenda. Pagkatapos ay nakita niya na ang kanyang sandata ay pagod na at tila wala ng silbi. Kailangan niyang manatili sa loob ng bahay dahil may halimaw sa labas. Naalala niya tuloy ang isang araw na naglalaro sila ng kanyang mga magulang ng hide at seek at may nakakita sa halimaw na papalapit. Natakot siyang makipag-ugnayan sa kanyang mga magulang, at bigla silang pinatay ng itim na halimaw sa kanyang harapan. Nang tumakbo ang isang halimaw sa kanilang silid, natarante siya, at nagising si Rinka upang tulungan siya. Dahil hindi niya kayang patayin ang halimaw, hinayla niya si Alisa palabas ng gusali. Masarap ang pakiramdam ni Rinka matapos malagyan ng benda ng samilong ang dalawa sa ibang lugar. Nanunood pa rin si Rinka upang maiwasan ang mga halimaw, at si Alisa ay nakaupo sa isang sulok habang ang dalawa ay tumatawid sa ilog. Ibinigay ni Rinka kay Alisa ang kanyang damit dahil kailangan nilang manatili sa isang warehouse. Kinaumagahan, sumama si Rinka kay Alisa sa paghahanap ng kanyang sandata, na natuklasan niya sa ilog. Tinangka itong kunin ni Alisa ngunit inatake siya ng isang halimaw. Natatakot pa rin ang isip niya sa mga nangyari, kahit na may hawak siyang sandata sa kamay. Bumabasi rin ka para tulungan si Alisa dahil hindi niya mahawakan ang mahalagang sandata. Inatake niya ang halimaw gamit ang kanyang kalawang na espada, ngunit wala itong epekto. Pinalibutan sila ng mga halimaw habang papalapit sila. Bigla niyang ibinaba ang kanyang talim at bumangon para ipagtanggol si Alisa. Ngunit pagkatapos ay isang bomba ang sumabog at lumitaw si Lindo na pinatay ang lahat ng mga halimaw. Iniisip niya na nakalimutan na niya ang sinabi nito sa kanya, ngunit hindi na lang siya ang natitira dahil wala na siyang magagawa sa ganitong posisyon. Dinala ni Lindo ang dalawa sa isang lumang tahanan kung saan maaari silang makahanap ng pansamantalang santuwaryo bumalik siya sa base at ipinaalam sa kanila na siya at ang kanyang mga kasamahan ay ligtas, ngunit sila ay sinalakay ng mga halimaw at hindi na makakarating sa Rendave's Point dahil pareho ang kanyang mga subordinate na nasugatan. Kapag ligtas na, isasama niya sila sa Rendave's Point. Humingi ng tawad si Alisa, ngunit hiniling ni Lindo na umalis sila kaagad. Dinala niya sila sa isang bundok kung saan umiiral pa rin ang buhay. Ang mga puno ay tila kakaiba, ngunit pinipigilan ni Lindo ang sinuman na hawakan ang mga ito. Dinala niya ang barkada sa isang steel active residential area. Nakita ni Rinka ang batang babae na hindi pinahintulutang pumasok sa base. Pumunta siya upang tingnan ang puno sa residential area, at ito ay lumalaki pa rin ng maganda. Si Rinka ay bumangga muli sa babae, at sinabi niya kay Rinka na dinala sila ni Lindo dito. Nang tanungin niya si Lindo, natuklasan niyang lahat sila ay hindi nakapasok sa base. Hindi niya naiintindihan na hindi niya nailigtas ang lahat, ngunit isang bahagi lamang nito. Pagkatapos ay nagpatuloy si Rinka sa pag-imbestiga sa problema at natuklasan na ilang individual ang nasawi bilang resulta ng mga pag-atake ng halimaw. Si Lindo at Rinka ay mag-iimbestiga sa panlabas na lugar, habang si Alice ay mananatili sa loob upang huminahon dahil hindi man lang siya makapagdala ng armas sa ngayon dinala ni Lindo si Rinka sa bodega, kung saan ang lahat ng mga bagay ay kinuha mula sa base. Iginiya siya nito papunta sa kakahuyan. Ipinakita ni Lindo kung ano ang kanyang ginagawa para pangalagaan ang lahat. Ang isang halimaw na nawala sa kagubatan at nakipag-ugnayan sa isang puno ay sisirain ng puno sa pamamagitan ng pagpapakawalan ng mga tinak nito. Sinabi niya na lahat sila ay mga halimaw at itinanim niya ang puno ng halimaw na ito upang pumatay ng mga halimaw hindi niya akalain nakakaiba ito dahil ang katawan ay binubuo ng mga halimaw na ito kung tutuusin. Dahil kailangan nilang gawin ang lahat ng may isip na hakbang upang mabuhay, at ito ang dapat nilang tanggapin kapag sila ay naging isang Godslayer. Slayer. Sinubukan niyang tawagan si Alisa, ngunit nasa closet siya. Humiling si Rinka ng granada matapos humingi ng sandata para makabuo ng usok. Inihagis niya ito para itago ang mga mata ng halimaw at saka nagtago para planuhin ang kanyang pag-atake. nag ang lahat, at naalala ni Rinka kung bakit siya naging God Slayer. Ang batang babae at ang isa ay pumunta upang bumili sa kanya ng pagkain, at inatake niya ang halimaw gamit ang isang pana. Itinigil ng army ang pagsasaliksik ng ministro sa sandaling natuklasan nila ang isang bagay na maaaring makalaban sa mga selda ng mga halimaw binalikan ni Lindo ang kanyang mga kaibigan sa sumunod na araw. Dinala si Alisa sa psychological treatment nang bumalik siya sa base. Ang espada ni Rinka ay ipinadala kay Kusunoki para sa pagpapanumbalik, at siya ay tila natigilan. Si Rinka at Alisa ay parehong pansamantalang tinanggal sa mga tungkulin, at walang nakakaalam kung kailan sila babalik sa pangkat. Kasunod nito, nakipagpulong ang ministro sa kanyang matandang kasamahan upang kausapin ang iba pang mga halimaw. Una itong lumabas sa ibang mga bansa anim na taon na ang nakararaan ngunit kakaunti pa rin ang data. Lumapit si Rinka kay Kusunoki at nagtanong tungkol sa kanyang espada. Galit pa rin si Sakuya dahil hindi niya magawang iligtas ang sinuman mula sa maitim na halimaw. Lumabas siya at nakita niyang paalis na si Lindo. Nakatagpo ni Rinka si Dr. Saki na lumikha ng mga banal na sandata. Siya ay naguguluhan dahil ang banal na sandata ay isang gawagawang halimaw, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang sagradong sandata na nahati sa dalawa. Gustong alamin ni Dr. Saki kung compatible ba si Rinka, kaya nilagay niya ito sa isang test para makita kung may kakayahan siyang baguhin ang espiritu. Matapos siyang makita ni Sakuya, nagmadaling pumunta si Rinka sa command room at hiniling sa kanya na samahan siya. Sina Sakuya at ang kanyang mga kaibigan ay laban sa anim hanggang pitong halimaw. Ang bawat isa ay medyo napakalaki, at si Soma ay sumibol upang hampasin nang ang lupa ay bumagsak ng hindi inaasahan. Ayon sa mga ulat, ayos ang magkabilang koponan hanggang sa lumundag ang mga halimaw sa ilalim ng lupa, at tanging hiyawan lang ang naririnig ni Rinke sa kabilang panig. Si Lindo ay umalis na ngayon patungo sa isla, hindi sigurado kung ito ay isang halimaw na layer o hindi. Sa kabilang banda, ang mga tauhan ni Sakuya ay patuloy na nagpupumilit na bumangon hindi rin available ang mga mapa ng nabigasyon. Alam ni Rinka na nasa ilalim sila ng lupa at pinayuhan silang huwag magtangkang umakyat. Naniniwala ang babaeng commander na wala siyang kapangyarihan dito, ngunit nais ni Rinka na iligtas sila at hinihimok silang pumunta sa paligid ng isandaang metro kung saan magkakaroon ng pader at dapat silang manatiling magkasama. Narinig ni sa kuya ang payo ni Lindo at nagpas siyang magtiwala sa kanya at subukan ito dahil ang gusali ay nangangailangan ng pader upang hindi ito gumuho. Gusto niyang maglibot sila sa lugar at alamin kung paano nakalusot ang mga halimaw. Natuklasan nila ang imbornal na tila walang halimaw dahil gusto niyang samantalahin nila ang kanilang pagiging pagkakaisa at mga halimaw sa pagpatay. Nagtama ang mga halimaw ng madaanan nila ang dalawang tao sa likuran pagbalik nila, pinuri ng lahat si Rinka sa kanyang matalinong desisyon na iligtas ang grupo. Ayaw siyang purihin ni Soma ngunit kailangan lang niyang magsabi ng isang linya para bumalik sa larangan ng digmaan. Pagkatapos ay nakipagpulong si Rinka sa komandante at handa siyang tanggapin ang parusa, ngunit tumanggi siya dahil mahusay ang kanyang trabaho. Kasabay nito, inihayag na ang lahat ay makikipagpulong sa ministro ngayong gabi. Handa nang umalis si Sakuya nang makita niya ang kumpas ni Rinka na curious siya kung sino ang nagbigay nito sa kanya. Sinabi ni Rinke na mahalaga sa kanya ang individual na iyon. Hindi na nag-inquire pa si Sakuya, bagkos ay napangiti siya ng husto tulad ni Lindo. Pagkatapos ay nilapitan siya ni Dr. Saki at hiniling na samahan siya nito. Nadulas si Lindo sa isla upang mag-imbestiga kapag nagpupulong ang ministro. Ang ministro ay nagmumungkahi ng isang kagamitang may kakayahang makaakit ng iba't ibang uri ng mga halimaw si Lin sa kabilang banda, ay nakakita ng isang silid at may natuklasang kakile kilabot sa loob, ngunit tumunog ang alarma. Sinabi ng doktor na kung mas ginagamit ni Rinka ang banal na sandata, mas magiging katugma siya dito, at ang pagiging tugma ay mamamatay sa kalaunan. Pumunta si Alisa sa doktor sa oras na ito para alisin ang kanyang phobia. Pagkatapos ay lumitaw ang globo na may isang pulutong ng malalaking spike na umusbong, at ang mga halimaw ay lumabas mula sa mga core cell na ibinugan ng mga steak na ito. Nagulat si Rinke dahil malapit na siyang mamatay. Sinabi ng doktor na ang mga selda ng halimaw ay nakabaon sa kanya, na naging dahilan upang kainin nito ang kanyang katawan, at kapag ginamit niya ito, mas maikli ang kanyang buhay. Gayunpaman, kung hindi niya ito gagamitin, tatlong taon na lang ang natitira sa kanya. Inalok siya ng doktor ng opsyon na magbakasyon mula sa pagiging isang godslayer o magpatuloy sa pakikipaglaban at aayusin niya ang kanyang espirito. Kinaumagahan, hinati ng commander ang lahat sa limang team para mag-install ng limang monster attraction machine, kasama sina sa kuya at Rinke na kapitan ng dalawang natatanging team. Naniniwala si Rinke na wala siyang banal na sandata, ngunit hindi siya pinilit ng komandante na yakapin ang kanyang trabaho bilang kapitan. Pinuntahan ni Rinka si Soma mamaya, umaasang tatanggapin niya ito bilang kanyang kapitan. Kumalis na lang si Soma, at nakita ng iba na siya ay naging itim pagkatapos magbuklod sa Diyos ng Kamatayan. Nagpunta siya upang bisitahin ang doktor, na nagpaalam sa kanya na ang paghahanap ay patuloy pa rin dahil hindi pa nakakapili si Rinka. Nang magtanong siya tungkol kay Soma, inirekomenda niya siyang gumawa ng sarili niyang pananaliksik. Bumalik siya sa kanyang silid upang mag-imbestiga at naalala ang isang pagkakataon kung kailan ang organisasyon ng ministro ay nag-imbento ng isang bagay na naging mga godslayer. Ang paboritong babaeng doktor ng ministro ay nagpas siyang maging eksperimento sa pamamagitan ng pagtatanim sa bata sa sinapupunan at pinapayagan itong mag-adjust. Natuklasan ni Rinka na namatay ang ina ni Soma pagkatapos ng kanyang kapanganakan muling tinakbo ni Rinke si Lindo, at natuklasan niya na naghahanap siya ng impormasyon tungkol kay Soma, at binalaan niya itong huwag tumingin palayo kay Soma, o makakatagpo siya ng sarili niyang pagkamatay. Pagkatapos ay binigyan siya ng mga tagubilin sa road stakes na ginamit ng mga halimaw bilang hadlang upang sirain ang makina. Kasunod na tinanong ni Rinka si -Aki kung bakit siya tumigil sa pagiging isang God Slayer, at sinabi niya na naiintindihan niya na ang mga halimaw ay hindi maaaring patayin ngunit naisip pa rin na matatapos ito isang araw, kaya pinili niyang turuan ang susunod na henerasyon. Nang sumunod na araw, sumakay si Rinka at Soma sa sasakyang panghimpapawid kasama ang mga technical crew upang lumipad pababa sa napiling lugar at iset up ang makina na may bakod may ilang halimaw na lumitaw, at ibinabani ni Soma ang kanyang espada upang puksin silang lahat. Ang mga tripulante ay bumalik sa bahay nang makumplito ang pag-install, ngunit ang mga halimaw ay bumangon mula sa lupa at sinalakay ang bakod. Hinayla nila ang harang palapit sa makina, kaya napilitan si Soma na harapin sila. Hindi maintindihan ni Soma kung bakit siya nagtatangka sa kabila ng kalagayan ng kanyang katawan nais niyang tulungan ang isla ngunit alam ni Soma na imposibleng patayin ang mga halimaw na ito dahil kahit natanggalin niya ang mga katawan nito ang mga selula ay muling bubuo at bubuo ng mga bagong halimaw nang bumalik siya kasama si Soma napagtanto ng doktor na matigas pa rin siya sa paggamit ng banal na sandata at ngayong maayos na ang lahat handa na siyang umalis ngunit nakiusap siya sa kanya na ayusin ng espada para sa kanya Ibinalik ng doktor na nagpapahipnadize kay Alisa ang telepono ng ministro at sinabi sa kanya ang tungkol sa pribadong ginawang residential area ni Lindo. Ang psychiatrist pagkatapos ay namesmerize at niloko si Alisa sa pag-iisip na si Lindo ay isang banta. Kasalukuyan nilang iniimbestigahan ang background ni Rinka. Isa siyang ulila na inabanduna sa labas at maswerte siyang inampon ng isang pamilyang itinakwil ng organisasyon. Siya ngayon ay iniimbestigahan at pinangangalagaan. Naalala niya ang kanyang pagkabata kasama ang mga refugee dito. Siya ay nanirahan sa kanyang mga magulang na umampon, at ang sitwasyon sa kapitbahayan ay lumalala dahil walang solusyon para sa karamdaman. Ang kanyang ina ay maaari lamang manatili sa bahay na may sakit, at ang kanyang ama ay napilitang lumabas kasama ang iba upang mangulekta ng karagdagang pagkain. Si Rinka at ang kanyang kapatid na babae ay parehong naghanap ng mga bagay, at parehong naghanap ng gamot para sa buong rehiyon. Lahat ay pinatay ng mga halimaw pagdating sa sasakyan, kaya kinailangan ng magkapatid na tumakas. Dinala siya ng kapatid na babae ni Rinka sa ilog upang hugasan ang kanyang mga paa, at inasam niya ang isang mundong walang mga halimaw na paglaruan, at nais ni Rinka na maging mas malakas upang maprotektahan niya ang lahat ng kanyang pinapahalagahan. Parehong hindi inaasahang natuklasan ng mga halimaw. Nais siyang ipagtanggol ni Rinka, ngunit sa pamamagitan lamang ng isang stick. Pumagit na si Lindo bago paman silang dalawa ay salakayin ng isang halimaw. Sa huli ay naging kaibigan niya ang kapatid ni Rinka at iniabot sa kanya ang kampwes. Nang maglaon ay nagkasakit si Rinka at pinauwi na rin. Isang dosis na lang ng gamot ang natitira sa pamilya, na pinili ng kanilang ina na ibigay kay Rinka. Tutol ang kanyang asawa, ngunit nais ng kanyang ina na subukan ang pagiging tugma ni Rinka. Pumasa siya, kaya ibinigay sa kanya ang dosis pinili ng kanilang ina na magtiwala kay Rinka, sa paniniwalang balang araw ay babaguhin niya ang mundo. Sa kalaunan ay nailigtas siya, at siya at ang kanyang pamilya ay nagtayo ng isang maliit na libingan para sa kanyang ina. Siya ay naudyuka na makakuha ng lakas at pagkatapos ay mature. Ibinalik niya ang damit na isinuot niya noong araw na 15 anyos siya sa kanya. Nakaalis na si Rinka sa bahay ng maisip ng kanyang ama na hahayaan siyang pumunta sa loob ng pader. Si Ringka ay naghahanap ng gasolina para sa kagamitan noong panahong iyon. Nakita ni Ringka ang bahay na binuwag. Sinubukan niyang sumugod ngunit pinigilan ng kanyang kapatid na babae at inutusan siya ng kanilang ama na bumili ng gasolina at pagkatapos ay sumama sa kanyang kapatid na babae. Kahit na dinudurog ang kanilang mga puso, kailangang iwan ng magkapatid ang kanilang ama. Isang halimaw ang sumalakay sa kapatid ni Ringka, nag-iwan ng marka sa kanyang binti pagkatapos ay tumuloy ang magkapatid sa loob pader sa direksyon na ipinahiwatig ng kumpas. Lumipas ang maraming araw, napagod ang kapatid ni Rinka, at isang gabi ay nagpahinga silang dalawa. Napansin ni Rinka na may gangrene ang kanyang binti, at wala siyang ideya kung ano ang nangyari. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang pangarap, at mayroon na siyang bagong pulse areas na angkop sa bagong espiritu. Napagpasyahan niyang maging isa na yakapin ang pangarap ng lahat at gamitin ang kanyang buhay upang matupad ito. Pumunta sila upang salubungin ang buong unang squad sa oras na ito, at kinailangan nilang maghintay ng ilang araw para may install ang panghuling makina bago simulan ang operasyon. Ibinalik ni Alisa ang blouse ni Rinka at mas magalang kaysa sa karaniwan, ngunit siya ay tila baliw. Mas pinili niyang ipaubaya ang lahat kay Rinka para lumaban siya sa frontlines kasunod na hinirang na kapitan si Rinka, at ang kanilang misyon ay mangulekta ng isang libong kor mula sa malalaking halimaw. Sinabi ni Lindo pagkatapos ng pagpupulong na naiinip na siya sa pagiging kapitan, at dahil sila ang mamumuno sa mga halimaw, maari silang makasagasa muli sa itim na halimaw. Gusto pa ni Alisa na patayin ang maitim na halimaw. Hindi ito pinanghahawakan ni Lindo mula noong pinatay nito ang kanyang mga magulang. Tinanggap si Rinka sa kanyang bahay upang muling maglaro kumain siya ng hapunan kasama ang kanyang ina at kapatid na babae. Itinuro ngayon ni sa kuya kay Kota ang tungkol sa tungkulin at kaalaman na kinakailangan ng isang gumagamit ng baril. Kasunod nito, binago niya ang kanyang saloobin at nag-iisip na makipaglaban upang ipagtanggol ang kanyang pamilya. Nang marinig ito ni Rinka, napagpasyahan niyang kailangan niyang gumawa ng diskarte upang ang lahat ay makabalik ng ligtas. Ibinalik niya ang kompas kay Lindo kinaumagahan marami na siyang nakitang nangyari, at hindi na siya nataranta. Nais niyang iligtas niya ito at ibigay sa isang taong kasabay niya. Ang squad pagkatapos ay pumasok sa labanan at nakita ang isang kayag ng mga halimaw na patungo sa makina. Nagkasundo ang limang grupo na isagawa ang kanilang mga plano. Binuksan nila ang isa pang makina at ipinadala ang halimaw sa residential area. Parehong alam ni Narinka at Lindo ang nangyayari at gumawa sila ng diskarte para makayanan ito hiniling ni Lindo na mag-scout upang maiwasan ang pagkawala ng malaking halaga ng mga core. Pinili niyang maglakbay ng mag-isa at iwanan si Sakuya na namamahala sa sitwasyon. Hinabol niya sila at napagtanto na halos hindi na sila mapipigilan ng mga halimaw na pumapasok sa kakahuyan. Agad na lumipat ng direksyon ang mga halimaw upang salakayin si Lindo nang mawala ng komunikasyon sa kanya ang command room. Kakaalis lang niya ng makumplito ng doktor at ni Kusunoki ang paggawa ng mga armas para sa kanya, at nagising na ang pinaka nakakatakot na halimaw. Napipilitan ngayon si Lindo na labanan ang mga halimaw ng mag-isa upang maiwasan ang mga ito na makapasok sa kagubatan. Si Rinka ay nakikipagkarera sa orasan dahil ayaw niyang mapahamak ang isang babaeng mahal niya. Ipinatawag ng commander si Sakuya at hiniling nasirain ang makina dahil naging hindi na ito makontrol siya ay patuloy na nakikipaglaban sa ngayon, sa kabila ng kanyang mga pinsala. Natuklasan ni Kusunoki ang kinaroroonan ni Rinka at tinawagan siya upang ipaalam sa kanya ang armas. Nakita ni Kusunoki na nagmamadali siya at hiniling ang mga koordinate kung saan siya pupunta. Sinabi niya na dahil ito ay isang bagong anyo na tugma sa kanya, hindi na kailangang lamunin ang mga halimaw at i-reload ang bawat bahagi nito na maaaring gamitin. Ang armas ay umalis na may kasamang maliit na sasakyang panghimpapawid sa sandaling ito ay inilarawan. Pagkatapos ay ikinabot niya ang espada at inatake ang mga halimaw sa anyo ng kanen. Pagdating ng iba ay lumapag siya at muling nagpaputok na naging sanhi ng kaagnasan ng Bar Isles. Binitiwan niya ang ripple at inatake sila gamit ang anyo ng kanyang espada. Ang mga halimaw ay namamatay, at si Lindo ay dapat magpasalamat sa kanya sa muling pagliligtas sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang mga halimaw ay patuloy na umaatake, kaya't ang dalawa ay maglalaban upang pangalagaan ang lokas yung ito. Sa puntong ito, napansin ng commander ang isang tractor sa bundok. Binalak ni Nalindo at Rinke na sirain ang makina. Pareho itong sinubukang ituloy, ngunit tumakas ito sa kagubatan at kinuha ang mga puno. Parehong nakatali dito, ngunit sa puntong ito, dumating na ang buong unang pangkat. Nalaman ng commander na ang hudyat ng amo ay nanggaling sa doktor na sinusuri ng isip si Alisa. Nahipnadize niya si Alisa para patayin si Lindo, ngunit nakatakas siya at walang habas na binaril, dahilan para manginig ang kakahuyan at naghiwalay ang lahat kay Lindo. Nang sinubukan nilang ipagtanggol ang kanilang sarili, lalo pang naging agresibo ang mga tinak. Ligtas si Alisa dahil napigilan ang lahat. Una niyang tinulungan ang organisasyon sa pagliligtas ng mga individual, at isiniwalat din niya ang katotohanan tungkol sa mahabang kasaysayan ng pagliligtas ng mga tao ni Lindo. Ayaw iwan ni sa kuya si Lindo, ngunit sinabi niya sa kanya na siya ay napakahusay sa pagtakas, kaya dapat siyang magpahinga at tumulong muna sa iba. Naniniwala ang buong squad na ang kanyang pag-uwi ay magpapapasalamat sa kanya sa pagkakaroon ng napakahusay na koponan. Siya pagkatapos ay sa labanan. Tinamaan siya nito sa tiyan at nasugatan siya. Sinamantala ni Lindo ang pagkakataong magsindi ng sigarilyo at pagkatapos ay akitin ito sa lugar kung saan siya nagtanim ng bomba. Nang lumaka dito, sinamantala niya ang pagkakataong atakihin ito at ang nakuha niya lang ay kaunting pakpak nito. Nakipag-ugnayan si Soma sa mga pulis at sinamahan siya sa ospital dahil gumamit siya ng droga para tugisin ang kanyang kasintahan. Alam niya sa ospital na ang mundong naghihintay sa kanya pagkatapos ng kamatayan ay madilim. Ipinaalam sa kanya ng doktor na dumating na ang grupo sa residential neighborhood. Handa na siyang sumugsob upang tulungan ang mga tao ng ang itim na halimaw ay sumugod, kasama si Lindo sa kanyang mga panga. Pagkatapos ay nalaman ng komandante ang tungkol sa iba pang mga halimaw, at marahil ang ministro ay pinili upang mabuhay hanggang sa wakas. Pagkatapos ay winasak niya ang lahat ng mga robot at nagpadala ng isang tao upang hanapin ang squad ni Rinka dahil kailangan niya ng buhay para sa mga karumaldumal na intensyon na ito sa pagpatay. Naunang tumalon si Soma tinulak siyang tumakas upang iligtas siya bago siya namatay ng walang kabuluhan. Ang iba ay nagalit din at tumakbo palapit dito, para lang matamaan. Nabawi na niya ang kanyang drive na lumaban at gumawa ng diskarte nagpatuloy hanggang upang sunduin ang mga individual, alam na papatayin ng halimaw ang iba. Pagkatapos ay ipinaalam ni Rinka kay sa kuya ang tungkol sa legacy na ginugol ni Lindo sa kanyang buong buhay sa pagbuo, na nagbigay inspirasyon sa kanya na ibalik ang kanyang pagmamaneho at tapusin ang gawain. Babantayan ni Soma ang generator na matatagpuan sa ilalim ng lawa. Habang nakikitungo si Rinka at Alisa sa itim na halimaw, ang dalawang tagabaril ay makagambala sa isa pang halimaw patuloy na sinalakay ni Narinka at Alisa ang maitim na halimaw habang si Soma ay bumulusok sa dagat upang basagin ang makina. Pinaputok niya ang kanyang baril, na ginawang hindi matiis ang mga bar ais, kaya kinailangan niyang ilabas ito. Hinugot niya ang espada at sinugod patungo sa maitim na halimaw. Nakita nito ang panganib sa sandata na ito at sinalsal siya ng electric charge. Natuklasan at sinira ni Soma ang makina, ang mga halimaw pagkatapos ay tumalikod sa ganitong paraan. Nang matapos ang assignment, muling nagsama-sama hanggang upang harapin ang itim na halimaw. Patuloy itong naglulunsad ng mga pag-atake na pinipilit ang grupo na tumalikod. Inatake siya ng mga sundalo habang ang dalawang gunner sa likuran ay nagpaputok ng espesyal na bala na naglalaman ng halimaw na siyang konsepto niya sa unang pagkakataon, ibinuka ni Soma ang kanyang dila para purihin ang iba. Nagmadali si Rinka na isara ang bitak at pagkatapos ay pinutol ang mga pakpak nito sa buong lakas, ngunit nabali rin ang kanyang espada. Ang halimaw ay nagalit, naging pulang-pula, at sinimulang bugbugin ang grupo. Sinubukan ng partido na hampasin muli ang halimaw sa buong lakas nila, ngunit muli silang itinapon pababa na nagbigay kay Rinka ng sapat na oras. Sa puntong ito, kailangan niyang lamunin ang mga pakpak ng halimaw upang makagawa ng bagong espada. Marahan niyang inalis ang isang pakpak nito, na ikinatakot nito. Gayunpaman, umakyat siya at tinadtad ang mga pakpak bago ipinasok ang espada sa bungo nito at tuluyang winasak ang gitna. Ipinaalam ng ministro ang doktor tungkol sa ideya noong panahong iyon. Nilayon niyang gumawa ng rocket upang ilunsad ang mga tao sa labas ng lupa at hintayin silang bumalik kung ang mga halimaw ay ganap na nawala, sila ay babalik sa gusali, at kung ang halimaw na apokalips ay hindi mangyayari, siya ang magiging dahilan upang mangyari ito kasama ang dambuhalang halimaw na pangakit. Ipapatawag niya ang pinakadakilang kalaban dito, ngunit iniisip ng doktor na balang araw ay bubuo ang mga halimaw at magkakaroon ng kakayahang makipag-usap at mamuhay ng masaya sa mga tao. Mayroon pa rin silang dalawang magkatunggaling ideya at determinadong lumaban hanggang kamatayan pagkalipas ng maraming araw, sinabi ng ministro na natapos na ang plano, ngunit nawalan sila ng mahalagang kasamahan. Nagpasya hanggang nahumirang ng kapitan ng Ringka at ituloy ang mga prinsipyo ni Lindo sa kanya.